proyekto. Hello. Mapagpalang araw, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rodge. At ang kuwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang mismong karanasan namin sa kamay ng pamilya. O ang kan sa father's side. Dekada 90 nang mangyari ito. At sa pagkakatanda ko, kulang-kulang 17 anyos ako noon. Kabilang kami sa mga pamilyang nagtatago o naninirahan sa bulubunduking parte ng Visayas. Bali kung hindi ka taga roon o nakatitig ka lamang sa bundok na ito, hindi mo mapapansin ang pamayanan namin gawa ng napapalibutan ito ng mga puno at mga halaman. Pero kung susundan mo lamang ang daan na halos kalahating oras ang lalakbayin mo paakit at pababa, mapapansin mo ang paunti-unting pag-uspong ng pamayanan na ito. Unang-una mong makikita ay ang bubungan ng mga kabayan. At habang papalapit ay mapapansin mo na ang mga kubo, pati na ang patag na lupang hinawan o nilinisan para magsilbi naming apakan bilang pamayanan. Kami-kaming magkakamag-anak ang nakatira dito. Kamag-anak sa mother side. Limang kabahayan ang naroroon. Hindi ko na iisa isain ang lahat ng pangalan nila pero hindi kami aabot ng desena. Basta sa sarili naming pamilya sa bahay, apat kasama na mama magulang ko. Sa isang bahay naman ay si Tito June na may asawa at isang anak. At ang tatlo pang kapatid ni nanay na mga walang asawa noon pero hiwalay din ng tirahan. Maagang naulila sila nanay sa mga lolo at lola namin dahil sa isang aksidente. Nadamay pa noon ang dalawa nilang kapatid kaya naman talagang lumaki at namuhay sila ng sila-sila lang. Bantog na noon pa ang isang parte ng mga kamag-anak ng aking ama dahil sa kanilang pagiging laing aswang. Normal si tatay pero dahil talagang malaki ang family tree niya, dahil sa ang kanyang lolo ay maraming panganay, hindi may iwasan ng ganon. Kampante naman si nanay dahil wala sa pamilya nila tatay ang may ganon. At isa pa, hindi ganon kamakwento si tatay pagdating sa angkan ng ibang kamag-anak niya na ito. Pero ang tanging nasasabi na lamang niya kung siya ang tatanungin. Maayos na maayos naman ang lahat. Nagagawa nilang makipagsalamuha sa mga kamag-anak nila. At saka noong malaki na si tatay at nakapag-asawa, sobrang tahimik na ng lahat sa kanila. Hindi naman din kalayuan ang lugar ng mga kaanak nila na ito. Doon sa lugar namin nila tatay. Pwedeng lakarin, Tsaka kalat-kalat sila Paminsan-minsan ay dumadayo Ang mga ito doon sa lugar nila tatay Madaling araw o hapon Kung dumaan ang mga iyon At kapag nalalaman ni nanay Na may lahi ang mga ito Madalas na ang bunsukong kapatid na si Ising Na masakitin ay laging tinatago O pinapaiwas ng aking ina sa mga ito Mabilis kasing mausog o mabati si Ising Kahit hindi sadya ay nauusog Maski nga hindi aswang, Sir Seth, basta malakas mong usog o bumati noon. Talagang nadadali o nagkakasakit itong kapatid ko. Subalit na nga, Sir Seth. Ang isang gabing hindi ko malilimutan sa lahat. Gabi na hindi namin nakalaing mangyari sa amin. Lalong lalo na at ang may kagagawan ay ang mismong kamag-anak ng aking ama. Nagsimula ito ng isang araw. Bigla na lamang nagulat si tatay sa pagdating ng kanyang tita. Pinsan ni Lola. Tawagin na lamang natin siya sa pangalang During. Nagulat sila isang umaga ng mapadaan ito at merong mga daladalang gulay. May mga ugat pa ang gulay na ito na pananim. Sabi nito kay tatay, napadaan lamang umano siya dahil sa nanghingi siya ng mga baging ng mga gulay at ng mga binhi ng kalabasa. Kasama na ng uling sa baba sa isa pa nilang kamag-anak. At total ay shortcut na din itong daan na nga ito. Maayos naman itong tinanggap. Naganda pa ng tsokolate si nanay para inumin ni Lola Doring Maya-maya pa, nagpaalam na si Lola Doring Aalis na ito. Pero ilang oras din umano siyang naroroon. At talagang halos abuti na siya ng araw. Gaya ng sabi ko, kapag gano'n na may bumibisita, pinapaiwas ni nanay si Ising sa mga ganito. Kaya naman sa loob lamang si Ising noon na naglalaro. Bago umalis si Lola Doring, nagpaalam ito na kung pwede ay gumamit ng palikuran. Pumayag naman si nanay. Naging abala si tatay noon sa kinakarpentero niya. Samantalang si nanay ay nagbabalot ng gawa niyang kape, tsokolate at tabako para ipadala kay Lola Doring. Dahil paborito ng asawa nito ang mga yon. E di ay nga Sir Seth no. Sa labas ang kusina namin noong kapanahuna na ito. At sa labas din kami kumakain. Kaya naman habang abala si nanay na asikasuin ng dadalin sa kusinang yon. Laking pagtataka niya nang bigla na lamang lumabas si Lola Doring sa may pintuan ng bahay. Eh ang palikuran, Sir Seth. Literal na palikurang nakahiwalay sa bahay na yon. Paano siya nakapasok doon? Eh di sana makikita ni nanay yon, Kasi nasa tabi lamang yung silong ng kusina namin. Nay, eh, saan ka ta galing? Tanong ng nanay ko. Ang sinagot lamang ni Lola Doring ay andyan lamang at naligaw daw siya ng malalabasan. Pagkatapos nun ay hindi na ito umimik pa. Inabot ni nanay ang pasalubong at nagpasalamat si Lola Doring at umalis na ito. Agad-agad naman sinilip ni nanay si Ising. Maayos pa siya ng umagang yon. Naglalaro sa loob. Kaya naman ang akala ni nanay ay okay lamang din talaga ito. Pero nang sumapit ang eksaktong alas tres ng hapon nun, bigla na lamang nagsususuka si Ising. Nagpaalam ito ng mga bandang alauna isang oras matapos magtanghalian na matutulog daw. Pero ayon, pagkagising niya, tulala ito at kitang kita namin na tumutulo na yung mga kinain ito sa bibig, pahulog sa may silong ng kubong yon. Dali-dali naming binuhat ni nanay si Ising at napakataas ng lagnat nito. Nakatulala siyang nakatitig sa kawalan habang sinasabi ang mga katagang Matanda, tumutulo ang laway. Dali-dali naman siyang pinasa kay tatay at ang sabi ay ibaba na pa diretsyo sa sentro. Bago pa tuluyang tumirik ang mga mata nito dahil sa sobrang init nun. Pagkatapos ay inutusan ako ni tatay na sunduin si Mang Lorenzo ang manggagamot na nakatira lamang din sa katabing barangay. Sabay kaming magpamilyang bumaba ng bundok noon. Dumerecha sila sa may sakayan ng tricycle at ako naman ay sa kabilang parte at tinahak ang daan papunta kinamaan ng Lorenzo. kamalas malas noong hapon na iyon. Wala ang matanda. Sumama umano ito sa anak para manghuli ng isda. Ang sabi ng asawa nito, pauwi na umano yun dahil madaling araw pa yun umalis baka dumaan lamang sa mag-anak. Kaya inabot ito ng hapon. Sinabi ko na lamang ang nangyari kay Ising at sa sentro nga ito dinala. Tumango naman ang misis ni Manong Lorenzo at sinabing ipapasunod niya umano kaagad ang asawa sa sentro pag nakauwi na. Nagpasalamat naman ako noon. Pumalik ako sa bahay at inasikaso ang kalat at dumi ng suka ni Ising. Kung hindi ako nagkakamali, pasado alas 4 na noon ng hapon. Habang nililinis ko yung kinain o sinuka niya, nagtaka ako kung bakit may nangangamoy na hindi maganda doon. Sa parte kung nasa ng suka, hindi ito amoy suka, Sir Seth. At isa pa, kukonting suka na lamang ang nalinis ko noon. Para bang may naglinis nito o kumain. Napakabaho talaga ng sahig maliban pa doon sa amoy suka ni Ising. Sumisingaw na hindi ko maintindihan. Napakalansa. Kaya naman para mawala, binuhusan ko ito ng abo na galing sa nilutuan namin. Nagsindi din ako ng tabako para matanggal ang amoy doon. Yun ang pinauso ko. Hanggang sa paunti-unti ng dumilim, walang nanay, tatay at ising ang umuwi. Kaya sa tingin ko ay under observation na naman yan. O di kaya ay na-transfer sa ospital. May mga pangyayaring ganun eh. At nakasanayan ko na rin na magpaiwan. Si Tommy na pinsan ko na anak nila Tito Jun at Tita Dina ang kasama ko noon. Doon lamang kami at nag-aasikaso ng mga naiwang gawain ng mga magulang ko. Nang walang ano-ano, dumating itong si Tito Ringo na merong dalang nakataling tilapia. Si Tito Ringo naman ay ang bunsong kapatid ng nanay ko. At ang sumusunod sa kanya ay dalawang kalalakihan na medyo mapapayat pero may katangkaran. May bitbit na mga lambanog ang mga ito. Nung una ay eh, hindi ko sila nakilala pero para bang pamilyar sila sa akin. Pero nang makalapit na si Tito Ringo at pinakilala ang mga ito, doon ko nalaman na ang mga ito ay mga kamag-anak ni tatay. Napangalanan na lamang natin na sina Sakarias at Rudel. Nagmaano ako sa kanila noon. O Rog, asan sila tatay mo? Talong nito na noong mga panahon na yon. Ay hindi pa alam ni Tito Ringo na bumaba sila tatay dahil buong araw itong wala. Sinabi ko naman kung nasaan sila. Ang sabi nila Tita Sakarias sa at Tito Rodel, sayang daw dahil sa may dala silang inumin at magpapalipas lamang sila ng gabi doon sa amin. Maya-maya pa, lumabas na si Tito Jun at pinakilala naman ng dalawa noon. Gawa ng itong si Tito Ringo ay happy go lucky palagi. Sinabi nito na pwede naman sila sila na lamang ng uminom. Sayang naman din. At marami din siyang nasagwan na tilapia sa isang pan sa kabilang ilog. Biniro pa ito ni Tito Jun na ninakaw niya naman sa fish pandang iba. Yung isdang yon. Wala naman kasi talagang sarili kaming fish eh. Natawa na lamang ito. Sa madaling salita, naglatag sila doon sa may ilalim ng mangga ng lamesa kung saan malapit sa bahay ni Tito Ringo. Hindi naman din kasi iba si Tito Sakarias at Tito Rodel sa mga ito. Bukod sa nakakasama nila minsan sa may sakahan, ay nakakalaro pa nila ito sa basketball. So, kabilin bilina na naman ni tatay na mag-iingat lamang sa mga iniinom at kinakain. Bukod doon ay wala na. Kaya naman noong naluto na ng tilapia, dalawang plato ang nilagyan. Isa sa mga kamag-anak ni tatay at isa ay yung sa mother side. Magkakahiwalay din sila ng baso noong mga panahon na yon. Ako naman at si Tommy bagamat gustong-gusto ng uminom ay talagang bawal pero ah, dahil sadyang pasaway si Tito Ringo, pinatalikod nito si Tito Jun at pinakuha kami ng basnon. sabay sabi na magsulo kami ng pinsan ko at wag na lamang maingay. Habang nagiinom, panay ang tawag ni Tita Dina sa asawang si Tito Jun. Nung una ay akala namin inuutosan lamang. Yun pala Sir Seth. Sinasaway na sila ni Tito Ringo na huwag masyadong magpalangu sa alak dahil nga medyo paranoid at takot si Tita Dina doon sa dalawang yon. Samantalang si Tita Iska naman at Tita Juning na mga kapatid din ni nanay ay pasilip-silip lamang at nangangamusta. Mga abala din kasi ang mga yon. Tsaka hindi din naman ganun kadikit ang mga kabahayan. Lilimang bahay lamang at kahit papano, may agwat ang mga ito.